Let's go. Putang nga buna. Jadi si Beri ko son man. Ang pinakisog-isog doon sa may kitingban mo doon. Gitu hita ako. Tayo. Ako kasi ako ita ako. Tapos tanan tanginlaan libot ng bilog na kalibutan. Nakalabot na ako sa may plaka to kasuban ng tapakaw to bye-bye to. Saka po sa bukid tong dutayan to tong malupok ang bulkan. Si Ilawan sa kabalo ako din pinangisog-isog sa timbahan. Sa balo yung patato pa niya yung patato ko na para na siya yun di puta tapos wala mo di sa uli. Ilawan yung dala ko di kargam. Tublo ko ni siyang dagom nga nagalin sa Mindan mo. Tublo ko ni sa Bilikuson mo. Kita akong sabda dun sa man. Tayo makita ako sa akin. Alisa? Dito sa man? Tanong, ito sa biyaw? Rikuson? Rikuson? Hindi na to si Bernok man. Kinapoy na nakapangita siyaw. Hindi siya nagkanto, hindi pa nagunagot ako mga bongkel to. Hindi na to nagkaligo, nagkaubog sa mababa to. Yun sa man? Kinapoy na dito yung kapangita si Yaya. Ano ni Mayo man? Be? Pisang ko to na mangita si Yablaw. Punta ko sila. Be? Look. Punta ko sila. Borno? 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 Ano siya sa may metro, de? Tutok ko to sudan manago, dan? May tao, sige, hindi kinulong siya. Borno? Borno si Borno, man? Borno? Ay, ala, chismosa nagliya. Borno, man? Hindi akong pangita. Siya pa? Borno? Isa man? Nakapoy na kayo kaya. Ibuta ka. Pwede mga angsod yung panimaho na yung. Yung ginulo ko. Makita ko na sa panitan. Yung na sa kanang balot mo. Yung Borno. Ako mo naman ko si mo. Ikaw hindi ka mambalambal. Ilang ko nang pirang-isog-isog na eh. Pilan ako na kabukid to taklan mo to kuno tapos gimpatato pa to kuno ang isla sa imo nga gintambayan daw tapos pila nakabaha ginagyan mo to. Anda mo na sa kuno. Dito balik ko sonan. Kaya wala ko din pangita siyaw. Ina ko din ko pangita dito sa man. Hindi si Bornok man. Pangita siyaw. Apoy nga na baka apoy yung pagkita siya gusto ko siya panitan niya daw ano yan daw balot yan napaka yung mga kabalo po kaya pagsaot Bornok? Bornok daw manok ng doktoro ko kung aga ko ragok ano sa man? Rikuson? Bornok? Rikuson? Bornok? Rikuson? Bornok? Rikuson? Bornok? Rikuson? Bornok? Rikuson? Bornok? Ikaw si Bornok tawag ano tao? Yung Rikuson kung bilang sila yung isog-isog ito ka na ako. Oo pa na isog-isog sa kadaling banti? Ikaw pinang-isog sa ding ba nito? Pilala ka lang. Dagat na yung gato. Ako, yung patato ko pa niyo para pagkitaong alam mo. Tuwan? Oo. Kita, bay-bay, kita ko na sa may ano daw. Bay-bay, kaya daw Sige, ba na patato ko na pakpako. Amay ka kabalo ka. Yung patato ko lang natin na para makita mo. Oo, amo na yung pakpak ni, amo na yung sakyan ko paglapag dito sa may planet sa ano, Jupiter pa pagpakita ko si mo. Yung pangita ko na para Napakita ko sa Made in China. Nagkapagdas mo. Timbak ako to yung adota sa Made in China to, sa may Made in China, bila to hektarya to adota, sa may Minecraft. Pag alam mo to, ikaw rin mas ikaw isog-isog dahil. Tapos pati kapag yun, imo na imo ang opya. Ako lupya. Be, ngirit be. Uy ka mga braso. Imo ka ano. Try ka ako lupya. Kasi balik ka saan, gigising-gising ka din. Ang nabiti mo ng mga martial arts na yung ginano. Rikuson. Oy, Bornok. Oh, Para, nakatiwat mo yung mga langkaw, suya ka sa mga langkaw. oh, suyo sa ako pang alam mo. O kung balog yung lingkong tao, bala ko na yung ano, yung para mabalaan ko sino isog-isog din sa teritoryo na eh.
Abot naman topik na nawa ka, Oo bala ka? nga, kabalo eh. Oo. Puta nga ito ko, bala nga ako tong tanda, magbato-bato-pek sa may lugar na mo, sa may Yuga? Binjay na ito. Taan? Oo. Yuga? Bato-bato Ano ka, be? Oo! Oo. Oo nga? Ano naman, abas mo na ba topik, be? Bato? Kagano? Peke. Oo. Sige ah! Oo. Bato mo topik ta? Oo. Oo, parang naman. Muna. Oo. Bato mo topik ka? Bato, pik! Ano na yun? Ano na? Pirde ka! Perde ko. Baba na na eh? Ano na sa? Buhawi? Buhawi. Babo na na. Buhawi ni? Ano ni mo yaw? Gunting. Ano niya? Hindi ko yung buhawi. And finally guys, natapos na ang amo niyo vlog, ang istorya ni Maricoson kag ni Pornok. Salamat sa inyong pagtanaw. See you in my next vlog! Puta nga, Sona. Dito si Bricoson, man. Sana. Ay, kabuhay mo yun. Don't have time to run errands and you need a trusted delivery service? Fastsugo mo na yan. Offers food delivery, pick up and drop off of parcels, groceries and medicines. Can also pay bills and surprise padala. Delivery is on time or same day and door-to-door via car or taxi. Experience the trusted local errand and delivery service with the lowest rates. With Fastsugo, anything is possible. Call us or download the app now.